Yes guys, it's a organizer. So pwede nyo ilagay yung kanyang soap and then yung sponge nyo dyan. And then you can also put your towel here. Hello guys! Welcome back again to my channel. So for today vlog guys, mag-unboxing po tayo ng isang product. Ayan, yung product na ito guys, galing po sa aking sponsor. Ayan, thank you so much sa aking sponsor. Thank you so much. Ayan, yung aking sponsor guys is isa siyang seller sa Amazon. So ilalagay ko yung kanyang link dyan sa my description. Kung magustuhan niyo po yung product, pwede niyo po i-check later after nyo mapanood yung review. So let's start guys. So ayan guys, ito na yung box. Ayan, so yung box guys is galing siya sa North Las Vegas, United States. Ayan, ito yung sinend na ating sponsor. Thank you so much for trusting me and cooperating with me. I really appreciate it. Ayan, so ito yung ating first na sponsor guys. Ayan, so let's open this. Yan, I have excited na ba kayo kung ano siya guys? Let's see what's inside. Let's see what's inside the box. So ito yung product na nagustuhan ko dun sa pinapili niya kasi ako guys kung ano yung gusto kong product na i-review. So ito yung nagustuhan ko guys kasi wala pa ako nito sa kitchen ko. So it's perfect guys sa kitchen ko kasi nga wala pa ako. So ito siya guys. Kung nakapansin nyo, stainless siya. So, this one, guys, is a kitchen sponge holder. FEBBI stainless steel faucet hanging caddy organizer. Yes, guys, it's a organizer. So, pwede nyo ilagay yung kanyang soap and then yung sponge nyo dyan. And then, you can also put your towel here. And then, yung mga brushes, pwede nyo i-hang-hang dyan or hang-hang or isabit-sabit nyo dyan. Ayan, so meron siyang dalawang pinaka-hook. Yeah, hook dyan sa side. Kung dyan yung isasabit yung inyong mga brush. And then dito, yung inyong towel. Diba guys, perfect siya sa faucet. So sa faucet po, ito nilalagay guys. Isa-set up natin later sa faucet kung paano siya ilagay. So, this one is a clamps. Ayan, ito yung kanyang slops. Ito yung tawag sa ano stainless tube. Ayan, shelf. Ayan, ito yung stainless. So, ito yung kanyang cup. I think this one is a gasket. Oh! So, eto guys, i-assemble natin siya. Ngayon, pakita ko sa inyo kung paano siya kadali ilagay. So, very easy to assemble lang siya guys. Just insert the clamps here sa shelf. Just push it. Push lang siya ng ganyan guys. And then kung ilagay niyo siya sa faucet, pag ganyan, ilagay niyo ito, yung kanyang tube. Ayan, yung tube na yan. Ilagay niyo sa loob, then sa faucet. So, ito yung cup. This cup guys is, ano siya, adjustable. So, kung malaki yung faucet o maliit yung faucet nyo, no problem. Kasi mag-fit pa rin siya. Kasi nga, yung cup is adjustable. So, iti-twist mo lang siya ng ganyan. So, diba ang cute niya guys? So, diba ang cute niya guys? O, wala pa talaga ako nito sa aming kitchen. Ayan. So, ganyan ang kanyang itsura guys. Ayan. Very good quality siya kasi nga stainless, matibay. So, meron kasing mga bakal, di ba guys, pag pag yung natutupi mo silang ganyan, ang tawag dun, napo-fold mo sila dahil malambot. So, ito guys, stainless talaga siya. Hard siya, matibay talaga. Good
quality. Ayan, so ayan, later guys, assemble natin to sa faucet. Sobrang happy ko talaga guys na magkaroon nito. So this one guys, good lang siya dun sa dun sa mga matataas na faucet. Pero kung yung faucet nyo is payuko or mababa lang, unlike yung mga nasa toilet, di ba guys, mababa yung ibang faucet doon na nakaganyan lang. So hindi po siya pwede. Dapat yung faucet nyo guys is tall talaga siya na pwede nyo siyang ilagay dyan. So yon guys, hindi siya pwede sa maliliit na faucet lang. Dapat talaga mataas yung inyong faucet para magamit nyo ito. So ayan guys, ayan siya. So let's assemble it sa aking faucet. So ito guys, i-assemble na natin siya. So we don't need tools to assemble this guys. So kung mapapansin nyo guys, malaki yung aking faucet. So tingnan natin guys kung mag-fit siya sa faucet. Ayan, so first, let's just insert this one guys. Push natin siya until ma-lock. So ayan, lock na siya. And then we need to put this one inside there like that. For that. Oh, so ayan, so we need to insert this one. Ayan, make sure na hindi siya mahulog. Ayan, and then dito ko siya ilalagay guys. Ayan, so ayan. So ganyan lang siya guys. Ita-tight lang natin yung cup para hindi siya shaky. So, ito yung kanyang hook para sa brush. So, ito yung kanyang lalagyan ng towel, then yung sponge and soap is dyan. So, ita-tighten lang natin siya para hindi siya magalaw. Hindi siya shaky, hindi siya mag-fall down. So guys, nakikita nyo, it's fit kasi meron siyang adjustable siya dito guys. Kaya no worries kung malaki yung tubo ng inyong faucet or maliit yung kanyang tubo. Pero guys, itong kitchen storage holder is holder na to guys, hindi siya pwede sa mga small, ayan, small na faucet na nakababanggan, nakayuko. So, siya, perfect talaga siya sa mga gantong faucet, yung tall faucet. So, hindi siya perfect sa mga small faucet. So, ayan guys, lock na siya, mahigpit na. Ayan, let's see kung pwede natin lagyan ng soap. So, ito yung dishwashing ko. So, guys, I like it kasi patibay siya guys, hindi siya dumudulas ba. Yung pinaka-grip ng kanya, this one guys, matibay talagang siya, hindi siya bababa, hindi siya dudulas, talagang parang nakadikit talaga siya guys. Look, oh, hindi pa siya shaky. So, I like this one. So, kung gusto nyo din mag-purchase guys, yung link nasa baba, ilalagay ko na sa description. You can check the link guys after nyo manood ng video. So, it's a thumbs up for me kasi nga good quality siya dahil high quality stainless yung kanilang ginamit dito sa stainless na to. So, ayan, hindi siya shaky, hindi siya dumudulas dito, hindi siya nag-slip kasi yung grip niya is sobrang tight nung kanyang grip guys. And then, ang maganda rin dito guys kasi adjustable siya. So, kung maliit yung faucet or maano nga, pwede siya. So, that's a good fact na adjustable siya. Oh, I like it. So, I like it very much. So, ayan, meron na akong kitchen holder. Ayan. So, if you like this video guys, please don't forget to give it a thumbs up. And please do check the link below if you want to purchase this product. So, again, thank you so much for my sponsor. I really like the product. It's perfect for my faucet. So, thank you for watching guys. That's all for today. Bye.